hindi ko inakala na may taong magsasalita ng ganito. Naalala ko tuloy yung video ko na nagtrending din dito sa TikTok kasi sinabi ko na kung meron man akong sasabihin sa batang ako, noong mga panahong 16 pa lang ako, ito ang sasabihin ko. You should be married year and a half. From the day you've met that person for the first time, till the wedding day, it should be not more than 18 months. maximum 2 years don't put after 2 years kiss it goodbye there's a lot of problems now you know why it's a problem i'll tell you why because you got used to each other outside the marital house <laughs> i don't want you now i'm used to you okay you're not happy okay see you and when you say "See you," after all these years, what happened to the heart? It's shattered, shattered. Because there's a lot of emotions here. The deposit is lost. The matter was never settled. So you need to settle. You can't just say, "Oh, I don't know, look, I'll give it another chance. I'll give it another." And it's been five years. What other chance? Sana ilagay nyo ito sa puso at isipan nyo. Lalong lalo na kayong mga kabataan na hindi pa nakapasok sa isang relasyon. Yes, two years lang talaga. More than that, sobrang investment na yan at pwedeng lahat ng kaya mong ibigay na ibigay mo na. And then, finally, you will realize na it's too late. Mahalaga pa rin na bigyan mo ng value ang sarili mo. Huwag masyadong magpadala sa pag-ibig kasi lalo na kapag bata ka pa, imposible ang imposible na yun na ang makakatuluyan mo. Meron ding iba dyan dahil sa tagal kaya kayo nagsama at tapos pagpakasal na, dun na nangyayari ang iba't ibang problema gaya ng pangangaliwa at marami pang iba. Kaya sana, sana naintindihan nyo na.